crispy fry. Itong dalawa pag may mixing ko. Yan. Isang crispy. Pang lechon to pero masarap siya sa manok din. You know. 6 million ways to die. Choose one. So, babe, mag-vlog tayo. Halika. Nasa FaceTime na lang. Ito nyo naman, board in the house board. So, magluluto tayo ng kung ano-ano naman. White chicken. Sana nagre-record na yung ano niya, yung audio niya. Last time di na-record eh. Try kong hiwain. Luto na. Babe, luto na. Na may audio na. Crispy fry. Matigas pa rin yung ano, this part. Pag ano mawawala na yan? So you think lahat na? Uubusin mo ba? Hindi. O kaya i-marinate ko lang yung iba. Ano, tabaw na itong part na ito. Crispy fry. Itong dalawa pag may mixing ko. Yan. Isang crispy. Ano to? Spicy and garlic. So yan, crispy fry. I'm saying. Itlog. Oh yeah, itlog pala. Ganyan natin. And then sa flour. Ooh, hindi ko pala na. So yan guys, okay na. Pwede na yan. 1 minute pa. So, yeah, mabilisan lang. Mabilisan na vlog lang, no? Wala lang ako ma-post ngayong araw na to. Ano pa yung gagawin ko, babe? So, yan. Tara. Ano? Mukbang. You know, shoutouts, crunch. Shoutouts sa dalawang pinag-mix natin. Yan, yan muna kayo. Baka naman. Okay, so shoutout kay Mama Sitas. You know. So ito gagamitin nating sauce ngayon. Pang lechon to pero masarap siya sa manok din. You know. Yun. So first time ko mag-mukbang. Nanood pa si baby. So yan, tikman natin. You know. Alright. Babe, kumain ka na. Babe, kawain na ako kanina. 10 o'clock na dito. Sarap oh.
sarap ng weather ngayon dito. Tara na, swimming na tayo, Ito babe. ang ulan maghapon eh. Oo. Whole week ulan dyan sa UK, di ba? Saya. Kaya naman dyan, sa bahay ka na lang, umuulan pa. Tingnan mo dito. Pwede ka pang tumambay sa beach. Bawal pala tumambay sa beach, pero pwedeng like mag-walking, ganyan. Exercise pwede. Ito na pwede may exercise. Okay. Haba-haba. Masita, sarap. So yan guys, no, malulobat na yung GoPro natin. And sinubukan ko lang yung bagong mic sa GoPro and yung lalagyanan. So and wala rin ako magawa ngayon, kaya first time ko magmukbang. and Ano ba yung mukbang? Kakain ka lang? kakain ka lang. Ayun yung nakikita ko, yung title mukbang. Tapos kumakain lang sila sa harap. Yung iba nagluluto, ganyan. Tapos kakainin. So yan. Gaya-gaya lang tayo dahil wala naman magawa eh. Wala tayong content ngayon. Next time na ako magbabike, masakit pa pet ko. So yan guys, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, Chooze One Gang Gang, Chooze One Vlogs, welcome back. Ay welcome sa channel ko. No, kung bago ka dito, mag-subscribe ka na. So yan. So tatapusin ko na to. Bye-bye na. Oh babe, bye-bye ka na. Ingat guys. Alright. Yo, sa mga nagpapa-shoutouts nga pala sa akin. Yo, shoutouts ko na kayo ngayon. Yo, shoutouts kay shoutout Lodi Ramon Atibagos po, name from Bulacan. Ramon Atibagos. Sabi ni Drew Alday. Shoutouts. Shoutouts kay sabi ni Marilyn C. Duran. Pa-shoutouts po, good morning in Qatar to Isabella. You know. Shoutouts. Mag-bike daw ako hanggang pambansang kulo. Dun, malapit dun si Famous sa bahay nila. No. Siyempre di mawawala sino ba to lagi? Si J.E. Shoutouts kay J.E. No. Lagi ang sumusuporta. No, pati sa live stream ko, sumuporta kayo sa Facebook, Chooze One Vlogs. No, minsan sinishare ko rin dito sa YouTube yung live stream eh. So, yan mga nakikita ko kung sino yung laging mga nanonood dyan. Shoutout sa inyo. So, yan. Next time, babasahin ko ulit yung mga shoutouts nyo. No? Mag-comment lang kayo sa baba. Sa shoutouts ko kayo next time. Alright, peace out. Gang gang.